Pila, ano, na Nuestra Señora Beren sa Regla. Medyo mainit kaya may payong tayo. Yan. Simbahan doon. Yan. Ito naman mga building na to. Yung St. Alfonso Catholic School. Pasok tayo sa church. Tapos na din natin ang mesa kanina. Fiesta ng Brasserie every November 21st or third week. Tingin sa gilid. Akyat ka sa taas para muhaw ka sa meron sa regla ang Petro ng Lapalap City. Ito. Yan yan araw na. Ito tayo sa taas para mukhang sa Beren sa Regla. Ang dining usap, kung ipan. Ang pasok siya, kung nagduha tayo. Ang mag-ianan sa gilid o sa likod sa church. Sa likod ng Beren sa Regla Mahal. Likod ang nila. Likod niya dagat na. Likod ng church. Beren sa Regla Parish Church sa Lapu-Lapu City.
Sunday Mass. Tapos na ng misa. Kita ngayon sa Berense Regla Parish Church sa Lapu-Lapu City. Ay, budila unta ko man. Yan. Titinda ng kandila. Ton, ay na mo si graduate. Puto bongbong. Puto bongbong pa. Ayan ang plaza. Kanilang renovated na plaza. Tabi lang siya ng simbahan ng Berense Regla. Sa likod lang din to ng kanilang gym or basketball court. Yan, espiritu ng Pasko. Yan, ligayang Pasko. Plaza tayo. Ayan, mga bata. Playground. Don't forget to subscribe my channel. Keep life simple. Sunday kasi kaya Sunday Family Day sa Pilipino. Si Dato Lapu-Lapu. Warrior ng matan. Yung sa kabila din. Dalawa yung gym nila. Dalawang basketball court. Ba? Dalawa. Yan. Punta tayo ngayon ng kanilang market, Lapu-Lapu Public Market. Daming tao ngayon kasi linggo. Araw ng pangumpra, malengke.
public market. Ayan ang plaza Radasa or Radasa.